Dua sila. Pusa sa isa. Namoy rido dito. Namoy. Nagkarido mo dito sa Lanao. Para mabadali nila wala na. Basa-basahan ko an. Okay. Usa ka kining implementasyon sa warrant of arrest. Ang ginapatikangan din karon syudad sa Ginapawan may kalambigitan ni ining mga residente dito sa Maylanaw del Sur, partikular sa kining Madamba munisipyo sa Madamba tugod kay niadtong 2013 pulo na katuig ang milabay usa ka dekada na milabay. Adunay gipagawas ang Regional Trial Court Branch 9 sa Marawi City nga kining batok kay Ali Duble o Yasser Ali Duble, no? Mag-amahan kini kung asa adunay multiple murder, no? Kung moingon kag multiple murder, daghang ihap sa kining kaso sa murder ang natigayon didto o ginatudlo. Actually sa kining warrant of arrest kining mag-amahan dili lamang kay sila ang naa sa warrant of arrest gani unom kini sila kabuok na dito, pero sila ang mag-amahan aminado naman kining si Yasser Ali Duble nga kining adunay rido nga nahitabo dito sa kining munisipyo sa Madamba sa Lanao del Sur og mga hinungdan siguro nga nagkakaso sila. So gipagawan sa kining Regional Trial Court sa Marawi City ang maong warrant of arrest batok sa ilahang mag-amahan. O, ginabasahan sila sa kiningkoan, maong warrant of arrest. Within the Philippines who have been charged before me with the crime of multiple murder as defined and penalized under Article 24B, Paragraph 1 of the Revised Penal Code as amended, and delivered him to the nearest police station or jail. Kining warrant, sir, pirmahan ni Laksaman M. Busain, acting presiding judge. Namin katungod dira, basahan sa mga katungod ninyo, namin katungod sa pagpakailom. Tanan nga isulti ninyo pwede gamiton sa inyo sa korte sa Pilipinas. Namin katungod sa medical examination. Kung napod mo katungod sa pagkuha ng abogado, kung hindi mo makakuha ng abogado, hatagan mo sa gobyerno og isa. Nakasabot mo sa inyong mga katungod, sir? Sige, sir. Thank you, sir. Okay na. Balik ko sa bawang kape. Mobile namin ko tinod, nga mabutangan man siya. Warrant magud sir. Redo man siya. Nagkarido gid mo dito sir. Kabalo ba ka sa mga Muslim? Pero nami pangutana ba? Kanang kaso na pila na katoy mga 18 years unsa na siya? Basta na ang warrant sir. Ay importante ni sir mag-execute sang ariglo ng inyong bisag sa Sharia court lang o sa ba. Sa korte ba jud nato. Pinod man ni siya, ginyakuan man ni siya. Dito na lang may kape. Sige sir. Taga kape rito sa ano? Magsama ka? Pwede ba ka mag-motor na lang? Sige. Tiwasa sa imong kape. Tiwasa sa imong kape. Atun ka naman siya. Yan na. Papasan dito. Diba, istorya na mo ba? Kung naman yung gagawin. Patuwa lang dito. Yeah, pasok mo sa stasyon niya. Pasok mo sa stasyon. Okay, mao to ang kining implementasyon sa warrant of arrest ngadto sa kay Ali Duble o Yasser Ali Duble. Magamahan kini sila. Aminado naman si kining ang magamahan nga nagkarido sila dito sa may munisipyo sa Madamba. Hinugday naabot sila din ipangutana sad niya kung kining sa kadugayon, no? More or less nasa 18 years na doon pero sa warrant of arrest pulo pa lang kining katuig og kung epektibo pa ba daw na mamatay ang pangutana. So ang warrant of arrest naman is anytime, no? Lifetime ka na once may issue ka na. Multiple murder kini mga kailangan o aminado usab sila nga nagka-rido sila dito. Pero dili may apel. Yeah. Nagka-rido gid mo sir. Dili may apel. Pero ganoon napin man yung pangalan sa nagawsan sa Ay abi nila ako ang naga-finance. ikaw naga-finance? Ikaw naga-finance? Abi nila ako ang nagasuko ba? Murag ayon na na. Murag ikaw ang giningon nga leader. Oh, pero ako ilabutan na. Pero ganoon abot mo diri sa Kidapawan sir? Dugay mi diri.
Ha? Dugay mi diri. Duga, kansa lang mo diri nabot sa Kidapawan? Mga 91. Ah, 91. Pero kung sa Madamban 2013. Unya, ganong napil pa man ka dito? Ang bangkol. Mo na gani. Pero aminado ka nga naadyon mo rido dito. Among mga pariti. Dili kami. Among mga pariti. Pero na ba'y attempt nga magkakuan mo, magka-settle mo or kining kuan, tawag nito, ma-settle nimo ang kining problema sa rido? May attempt ba sa inyo ha? Nga mag-settle kayo? So ano man nangyari dun sa settlement? Wala pa. Among mga display ka ng mga sasakyan rin. Ano ba yung sinip ni diri? Pero sino talaga itong nag-file sa inyo ng kaso? Wa mo kabalo sa kaso. Wa mo kabalo. Pero sa feeling niyo dahil sa rido? Oh, dahil sa Dahil sa rido. So, sino pa yung mga kasama niyo doon? Marami man kayo doon sa warrant of arrest. ano yun ang hindi ko alam. Hindi ko niya alam kung gano'n yung warrant. Pero 2013 nailabas ang warrant of arrest, 10 years. So hindi nyo talaga alam na nag-file yung mga karido nyo doon, ng mga kamag-anak nyo? Anyway, na-implementa na mga kagalaan ang mga warrant of arrest and amenable sila na sila karido dito sa Madamba mismo, sir. Sa Madamba mismo. Taga doon talaga kayo. Oh, pero diri mi di tao. Dali mo. Pero nagpunta kayo doon. Pero ilang taon kayo nakatira? Sa Madamba. Madamba, oo. Noon bata pa kami. Nandun kayo nung bata pa kayo. Pero nung mga 2010, 2011, 2012, nakauwi kayo doon? 20. Mga 2011, 2012, 2013. Kay 2013 man nailabas yung warrant of arrest. Iwan ang hindi ko alam. Nakapunta kayo pero Kami nakapunta. pero nasama kayo doon sa Oo. Yun ang pagtatakan namin dun eh. Sa redo namin ba? Alam mo yung Muslim. Yeah. Pero ano yung plano nyo ngayon na ano kayo? Na nasama kayo doon sa warrant of arrest? Yung gani ang problema. Well, anyway, dalawa lang kayo dito. Anak mo at saka itong anak mo at saka itong si Ali. Anong plano nyo ngayon doon sa pamilya na karido nyo, sir? Yun ang tagal man na inayos yan. Hindi sila papayag. Hindi sila magpayag talaga na ayusin. Oo. Hindi ka magpayag ba? Tapos hindi man kami yung totoo na kukumonson. So pero gina-attempt nyo na nga mag-settlement kayo? Oo. Kahit ngayon na. Okay. Ginaingon karon mga kagalaan sa kining duha sa magamahan nga nag-attempt sila. Matagal na daw sila nga gusto nga kining gusto og settlement. Kaso dili daw magsugot ang pamilya sa ilahang karido. Actually ang ilahang karido naman ang ilahan lang pud nga kining kuan kamag-anak dito and amenable sila ni fruitful, successful, and we have, unfortunately, during this time, the fruitful So, nana sila din sa may police station para kining pagpatigayon sa pagpadayon sa implementasyon. Sir, sir nabanggit mo kanina na nag-attempt kayo for settlement. Ano na nangyari doon? Ginasettlement dito ang mga Muslim, hindi tulad dito na for example itong mga military, hindi sa amin yung mga dato. Pero ano na nangyari doon sa sana nyo attempt to settle this issue, this rido? Ilagay pa sa oras o araw na kailan. Pero alam mo na may nag-file na karido niyo doon ng kaso. Hindi namin alam. Hindi namin alam kasi ito, rido man to. Walang kwan ba? Tapos hindi pa kami ang totoong gumawa ng crime nito. Ano kayo mga tanga? Kung wanted kami, tatago kami sa kwan eh. Hindi kami uuwi ng city. Hindi kami titira dito. Hindi namin yan alam. Pero Tingnan nyo, ano yung nagawa namin na? yeah. Pero ano plano nyo ngayon? Wala. Dumating kayo, sabi nyo, pasok. Sinurido yan, tara. Narap namin, di ba? Correct. Kasi iba kasi yung yung batas ng ng Pilipinas kaysa doon sa customary law, no?
Pero you are one, kaning ko, gusto ninyo na magkaroon ng Settlement. settlement doon sa Kung ano. kailangan, kung kailangan na naman na magkaso kami, talagang lalaban kami niyan. Wala kaming ginawang masama. Oh, sa kanila. Sa, ano, oo. Pero feeling nyo, sino ang nagsampa ng kaso? Na, Siguro yun sa kabila. Kasi itong sa mga Muslim, kahit kung hindi mahuli yung pinsan, ay yung kamag-anak, talagang kamag-anak na naman yung kukuhanan niya. Alam ninyo ang Muslim. Hindi pinapatay yung totoong na yung mga aming mga parente. pero matagal na, no? Walang kalaban 10 years naman. na yung warrant. Kasi 2013 man nilabas. Well, plano nyo, sir? Na, ano ngayon? Ay magwala ng lolo. Nailo ko minuro kinakotong na ko eh. Ano ang takatana? Malay niya lang. That's it, na? Multiple murder, yung ano? Yung tawag nito ang implementan nga warrant of arrest ngadto kay Ali Yasser o Ali Dubli and Yasser Ali Dubli kung asa kabaguhay pa lamang na implementa sa tuang mga tinigyanan sa Balangao dinhi sa Quezon City. And of course aminado ang mag-ama nga nasa sila karido dito sa kining munisipyo sa Madamba sa kining Lanao del Sur, pero wala sila kabalo daw nga naa na sila yung warrant of arrest. Pero ang warrant of arrest na issue na itong December 17, 2013, no, pinaagi sa Regional Trial Court Branch 9 sa Marawi City, firmado ni Laksaman M. Busain, no, ang maong warrant of arrest. Pero matud pa sa ilaha, tugod kini sa ilang rido, pero they are trying to settle daw sa rido settlement nila dito, pero I don't know. Yung apartment sa amin din yun. Pero ginaluwatan usab sa kining mag-amahan nga kining ilaha tong mga kabtangan ang naa dito, ilaha usab katong apartment nga ilang ginapuyan dito, and nakurat lang po sila nga naa na po sila warrant of arrest. Pero Kurat naman ninyo iba, pagkabuto. Eh, siyempre, nung nagunaw na ako, katong rido, siguro na mo. Oo. and that's it. Mao kana ato ang latest update dinhi sa may syudad sa Kidapawan kung asa napatigayon, hapsay nga napatigayon tugod ka wala man po resistant coming from the suspect kasi sila po daw gaplano man nga ilahang i-settle ang mga na. Anyway, kung unsaon nila pagpatigayon ang settlement ini, pero ang sa to ang mga otoridad lamang ini implementa una gayod nga maong warrant of arrest tugod kani baluan nga naa sila dinhi. Pero sila sa ilang pamilya daw naging naman daan sila Yasser Ali Dubli o si Ali Dubli ang amahan nga dugay na nga nang attempt nga kining magkaroon ng redo settlement dito sa Madamba, Lanao del Sur, pero as to this time wala pa daw yung nagsugot ni ini. Pero I don't know, kaya nadakpan naman ni sila o nabay effort pa nga kining ipatigayon kay matud pa sa anak nga si Yasser Ali Dubli musukol na lamang sila sa maong kaso bato kanila multiple murder kini nga na-implementa ngadto kanila. And of course walay resistance, no, walay pagbabag sa ila. Makita man nato kaganina nga nasulod dito sa una-una ni Yasser Ali Dubli nga ang redo nila sa Madamba hinungdan nga nagituan sila sa tuwang mga otoridad ug ilang gitahan ang ilang kagaligod dinha sa tuang otoridad mga kahigalaan. Mahigala maka na ang nitabo karubutaga dinhi sa Kidapawan City kung asa nag-implementa ang Kidapawan City Police Station og usa ka dekadang warrant of arrest batok ngadto kay Ali Dubli o kay Yasser Ali Dubli nga kung asa dunay napagawas nga warrant of arrest dito sa Marawi City tungod sa ilang gubot nga nahitabo, no, matud pa nila arido man daw kuno kini mga kahigalaan.